Hi guys! Welcome back to my video, and for today, we're going to have a demo for this 8.5 ng automatic washing machine ng LG. So, ayan, tingnan natin siya. Top load. Ito yung um, ito yung kanyang cover. So, automatic yan. So, wag niyo siyang ipupush ng force kasi masisira siya. So, ang loob niya, ito, dito niyo makikita, dito niyo ilalagay yung inyong sabon. And then, dito, meron siyang lagayan for chlorine. Ayan, chlorine or Sunrox. And then, yung inyong fabric conditioner, dito naman siya. Ayan. So, dito, meron siyang, ang tawag dito, B? Strainer. Ito yung strainer niya. So, ito yung nagsasala ng mga himulmol, yung mga himulmol sa damit. So, since ito ay maliit lang, kaya isa lang yung kanyang strainer. So, ito, yung makikita nyo dyan, siya yung kumbaga, force para sa spin. And then, ito naman, yung kanyang button. Hindi siya touchscreen, guys. Button siya. So, makikita nyo, nakaprogram na siya. So, hindi na siya click per anong tawag dito, per choice. So, meron siyang tatlong set, the normal, duvet, saka delicate. So, yung normal, kapag normal wash lang, duvet, ito yung mga mabibigat, like yung mga pantalon, mga comforter, yan. Tapos, ito yung mga delicate, syempre, ito yung mga mabilis masira. So, parang hand wash lang yung kumbaga magiging ikot niya. So, dito, sa part naman na to, kumbaga, magkakaroon siya ng pre-wash. So, may normal na wash, pero meron, kung gusto niyo babanlawan niyo muna, and then saka siya lalaban. So, dito, quick wash, and then tab clean. Ito naman, tab clean, yung once a month or twice a month kapag palagi ka naman naglalaba. So, lilinisan niya yung inyong washing machine. So, mas maganda na haluan niyo ng baking soda para yung mga residue or yung mga dumi is tutunawin ng baking soda. So, ayan yung time na matatapos siya. So, dito naman guys, sa process, meron siyang laba, banlaw, and then spin. So, kung gusto mo na spin lang, pwede rin siyang iset up na ganyan. Tapos, kung gusto mo na ganyan, banlaw, saka dryer, pwedeng ganun naman. And then, kung gusto mo, yan lang. At pwede rin, syempre, isa lang or tatlo. So, dito naman sa signal is kung gaano kalakas yung alarm. Diba, pag natapos na siya, yun yung kanyang volume. So, ang pinakamalakas ay 4. Yan. So, syempre, kapag halimbawa gusto mo nang mag-start, ayan, play mo lang yan. So, dito naman, guys, kapag nag-purchase kayo, syempre, meron na siyang tatlong kasama. Itong drainage, water drainage. Tapos, ito yung hose sa tubig. So, pag, halimbawa, masyadong malayo yung gripo ninyo doon sa paglalagyan nyo ng washing machine, bilhin na lang kayo ng extension hose para mas mahaba siya. And this part naman, ilalagay ito sa ilalim para protection na rin sa mga ipis at sa mga daga para hindi pasukan yung ating washing machine. So, out of all the washing machine, ito so far yung nakita ko na talagang low maintenance when it comes to parts and very durable siya at talagang when it comes to longevity ng paggamit, mas tumatagal talaga to compare sa mga ibang brand. So, kung may question kayo, feel free to ask in our comment section. Bye!